susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy. Praise God! Sa gabi pong ito ay binabati ko po ang lahat ng magandang gabi, isang pinagpalang gabi, and welcome po ulit sa ating tinig ng pag-asa, kung saan po ay sama-sama tayo na magpapalakasan, sama-sama po tayo na mag-aaral ng kanyang salita. Ano po? At muli po, ako po si Pastora Jonah Alba ng J. Blue Kamansihan, na makakasama niyo po sa ilang saglit para po tayo ay magkasama-sama sa pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon. And ito po yung huling linggo na pag-aaralan po natin ang tema ngayong buwan na ito. At ako po ay nagagalak na kayo pong lahat ay makasama, at sa lahat po ng nanunood, at sa lahat po ng nakikinig, at sa lahat po ng nagiging kabahagi ng programang ito, patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. At sa gabi pong ito, ang ating pong pag-aaralan ay makikita po o matatagpuan sa Galatians chapter 6 verse 1 to 3. Ano po? Basahin po muna natin ang ating teksto sa gabing ito, at bago po tayo sama-samang manalangin. Ang sabi po doon sa Galatians chapter 6 verse 1 to 3, babasahin ko po sa Tagalog. Mga kapatid, kung may isa sa inyo na mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya. Subalit gawin niyo iyon ng mahinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasanin ng bawat isa. Sa gayong paraan ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Kung inaakala ninyo na kayo'y nakakahigit sa iba, subalit hindi naman, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Purihin po ang pagkakabasa ng makapangyarihan, buhay at totoong salita ng Panginoon. Sa gabing ito, tayo po ay manalangin.
Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po sa gabing ito'y nagpapasalamat sapagkat muli ay binigyan mo kami ng lakas at buhay upang magkasama-samang muling pag-aralan ng iyong salita. Alam po namin, Panginoon, ang programa mong ito ay malayo ang nararating at marami ang napapagpala. Tunay nga po, O Diyos, sa maiksing sandali na pag-aaralan namin ng iyong buhay at makapangyarihan salita, samahan po kami ng iyong banal na spirito, pagpalain ng salita mo, at ito po ay maging pagpapala din sa lahat ng mga nakikinig, nanonood, at nagiging kabahagi ng programang ito. Patuloy mo po kaming bigyan ng iyong mga revelasyon, ng iyong mga kapahayagan, upang tunay nga, O Diyos, ang katotohanan ng salita mong ito ay ma-impart sa bawat isa. Kami po ay nagpapakumbaba, at anuman po ang nagawa naming pagkukulang, forgive us, O God. At Lord, tunay nga ang lahat ng aming ginagawa sa araw-araw ay magbigay lamang ng kaluguran sa iyo. To you all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi sa bawat isa. At pag-aralan po natin ang mensahe ngayong gabi na ito nga pong ating binasa. At alam po natin na ito ay magbibigay o magkakaroon po tayo ng inspirasyon sa pamamagitan po ng ating pag-aaralan sa gabing ito. Ang sabi po dito, ang title po ng ating pag-aaralan sa gabing ito is the importance of carrying each other burdens. Ano po? Yun daw pong kahalagahan, importance of carrying each other burdens. Ano? Ibig sabihin po, bakit po ba mahalaga na tayo ay magtulungan? Bakit po ba tayo ay mahalaga na magdamayan? Bakit po ba mahalaga na yung kabigatan ng ating kapwa ay atin pong damhin or atin pong maramdaman at tulungan? Ngayong binigyan naman tayo ng Panginoon ng kanya-kanyang lakas para po pagtagumpayan ang lahat ng hamon ng buhay. Bakit po itinuro sa atin ng Panginoong Yesus na dapat magdalahan tayo ng kabigatan ng bawat isa? Ano ho? Sabi nga po doon, kapag sinabi pong carrying each other burdens, ito po yung to connect. To connect each other burden or weight, or to support and help each other up to the end. Hindi lang po natin tutulungan sila sa unang laban ng kanilang buhay, kundi hanggang ito'y mapagtagumpayan nila. Katulad po ng ang isa pong team, kapag ka po yan ay hindi nagkaroon ng teamwork, hindi po magtatagumpay. Hindi po nila maipapanalo ang laban. Even po sa church, kapag ka po hindi po ma-reach yung full potential ng isang church or ng isang ministry ng Lord without coming together in unity. Ganon din po ang pamilya. We cannot be fulfilled or capable kung tayo po hindi po magsusuportahan o magtutulungan bilang mga miyembro ng pamilya. Higit po doon yung mag-asawa. Kapag hindi po nagkakasundo ang mag-asawa, ay mahirap pong maitaguyod ng maayos ang pamilya. Mahirap din pong sumunod ang mga anak kapag ka po nakikita na puro kaguluhan sa tahanan at walang katahimikan. Kung hindi po nagkakaisa ang kanilang ama at ina, ay wala pong katuturan or kapayapaan ang tahanang iyon. Kaya po, itinuro po sa atin ng Panginoong Yesus kung papaano magdalangan ng kabigatan ng bawat isa. Why Jesus Christ select 12 disciple? Bakit po ang ating Panginoong Yesus ay pumili ng 12 disciples? Pwede naman po ang Panginoong Yesus ay gumawa ng mga himala. Pwede naman pong ang Panginoong Yesus ay mag-conduct ng kanyang mga layunin kung bakit po siya ipinadala dito ng Ama. Pero bakit po pumili pa siya ng 2 disipulo para po mapadali yung kanyang ginagawa o sige, binigyan po ng Panginoon ng kapangyarihan ang kanyang disipulo para po magpalayas ng mga demonyo, para po magpagaling ng mga may sakit,
para po ipahayag ang kanyang kaharian. Bakit po ginawa yun ng Panginoon? Dahil ibinigyan po tayo ng example ng Lord na dapat po dito habang nabubuhay tayo, tayo po ay nagtutulungan. May pagkakaisa kasi yun po yung isa sa kapararaanan para po tayo ay makitang nagmamahal. Alam po natin na unang nagmahal sa atin ang ating Panginoong Hesus, pero ngayon po inutusan po tayong magmahal at ang isa pong ebidensya or isa pong pwede po nating ipakita na tayo nagmamahal kapag po tayo dumadamay, tumutulong at nagmamalasakit sa bawat isa. Why it is important? It is important to carrying each other burdens. Bakit po kinakailangan natin itong gawin? Una po, it give us quick and good result. Alam po natin na kapag ka po ang isang tao ay may pinagdadaanan, kapag po, even po hindi lang natin sasabihin problema, pagsubok, even po nakatanggap ng achievement ang isang tao, even po siya ay successful, even po siya ay matagumpay, masaya ang buhay, masagana, kung siya po ay nag-iisa, wala din pong halaga. Pero kapag po itong kanyang success, itong kanyang victory ay marami po siyang kasama na nakikipagbunyi, mas magiging makabuluhan po yung tagumpay. Ganon din po kapag ikaw ay may pinagdadaanan, may problema ka, may kabigatan ka, mas madali mo pong malalagpasan, mas madali mo pong mapapagtagumpayan kung may katuwang ka, kung may katulong ka. Ibig sabihin, napaka-importante po para po magkaroon ng maayos na resulta, mabilis at maayos na resulta ang isa mong pinagdadaanan sa buhay kung may katuwang ka, kung may nag-a-advise sa'yo, kung may tumutulong sa'yo. Why? Kasi hindi po kayang mag-isa. Alam niyo po ba, ang isang taong namumroblema, ang isang taong naguguluhan, ang isang taong may kabigatan, hindi po stable ang pag-iisip niyan. Mahirap po sa kanya. Grabe po yung pinagdadaanan niya at marami pong mga negative thoughts na nai-inject sa kanya. At yun po yung ginagawa. Why marami pong nagpapatiwakal? Why marami pong kinikitil ang buhay? Bakit maraming nanggugulo? Bakit marami pong gumagawa ng krimen? Kasi po hindi stable yung kanyang pag-iisip. May pinagdadaanan sila. May hirap silang pinagdadaanan. Kaya nga po ang sabi po sa Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10. Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10. Ang sabi po dito, ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Totoo po yan. Two is better than one. Kahit po hindi po pwede na yung tagumpay ay suluhin mo. Wala po ding halaga yan. Even po yung kabigatan, hindi po pwedeng susuluhin natin. Saka lang po natin ibabahagi kapag hindi na natin kaya. Kapag wala na tayo sa tamang kaisipan. Kinakailangan talaga pong kapag daw po nadapa yung isa, pwedeng may tumulong sa kanya para muling bumangon. Kaya hindi po, no one is an island. Sabi po, no man is an island. Ibig sabihin, wala pong tao ang nabubuhay para lamang sa sarili laang niya. O kaya po, ibig sabihin po nito, hindi po natin mapapagtagumpayan ang anumang laban kung tayo po ay nag-iisa. Katulad nga po, napakagandang example po sa atin sa Biblia at malimit na po nating marinig sa tekstong ito sa pagtutulungan. Yun pong nangyari sa Exodus chapter 17, kung papaano pong si Joshua ay nakipaglaban, kung papaano pong naipanalo niya ang laban, hindi sa pamamagitan ng lakas niya, hindi sa pamamagitan ng kanyang mga tauhan, kundi sa pamamagitan po ng pagtaas ng kamay ni Moises, na ibig sabihin po talagang siya'y nananalangin, itinatas niya yung sword, nasa pamamagitan po ng kanyang panalangin at pagtitiwala sa Diyos, nananalo si Joshua. Pero kapag po siya'y nangangalay at ibinababa niya ang kamay, natatalo si Joshua. Kaya ano pong ginawa ni Aaron at Hur? Tinulungan siya, pinaupo sa bato, itinaas ang kanyang dalawang kamay, nung dalawang isa sa kabila, at maghapon po niyang napagtagumpayan na nakataas yung kanyang kamay na hindi po siya ganun kahirap dahil may dalawang taong tumutulong sa kanya. Kaya po nagtagumpay si Joshua. Tulungan po nilang apat. Katulad din po nung
yung katulad po sa buhay ng isang paralitiko kung papaano yung kanyang apat na kaibigan ay gano'n lang po ang faith na mailapit sa Panginoong Hesus para tumanggap ng kagalingan. Hindi po gagaling ang taong ito kahit na gumagawa ang himala ng Panginoon kung wala po yung faith nung apat niyang kaibigan na binakbak po ang bubong para iugos. Yun pong may sakit na yon. Kaya po, yung maliliit na bagay na nagagawa natin, napakalaki po ng impact. Sa akin pong buhay, may isa po akong kliyente na natulungan na alam ko po na yun ay aking tinulungan sa udyok po ng banal na spirito. Akala ko po simple lang yung naitulong ko bagamat nag-excite po ako ng todong effort. Pero akala ko po simple lang. Hindi ko po alam na mayroon po pala silang ganong desisyon. Ang sabi po niya, umiiyak siya sa akin, Madam, kung hindi niyo po ako natulungan, wasak na po ang pamilya dahil naka-impake na po yung aking damit. Ako po ay lalayas na, iiwanan ko po yung aking mag-ama. At ako po'y magpapakalayo-layo na sapagkat kapag ka po nailit ng bangko, yun pong 2 hectares na sa aking lola, ay yun po ay sigurado po na mananagot ako ng todo at hindi ko po kaya ang iharapin ang galit ng aking mga tiyuhin. Kaya po, ang bala ko po nung gabing yon ay ako po ay laalayas na, aalis na. At ako'y magpapakalayo-layo na at ang una ko pong choices ay magpakamatay. Pero hindi ko po, ang sabi po nung aking asawa, kasalanan sa Diyos, kaya mas pumayag na rin po siya na siya ay ako'y lumayas para hindi po mabunton yung sisi kasi hindi ko po kaya yung harapin yung aking mga tiyuhin. Kaya po alam niyo po mga magulang kapatid, yung simple nating pagtulong, yung pala'y napakalaking impact sa ating kapwa, hindi lang po natin alam. At ang may pangako naman po ang salita ng Panginoon na ang sabi po niya, in Proverbs 11 verse 25, ang taong matulungin, sasagana ang pamumuhay at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Hindi po natin alam kung ano ang mangyayari sa araw ng bukas. Hindi po natin alam, oo, okay ka ngayon, well and good ang iyong sitwasyon ngayon na pwedeng ikaw lang ang tumulong ng tumulong pero hindi mo alam sa kinabukasan ikaw din sa buhay mo ay mangangailangan ng tulong sa iba. At kapag ikaw ay lifestyle mo na ang tumulong sa kapwa, ang dumama, magmalasakit sa kapwa, tiyak, kapag ikaw naman ang nalagay sa hindi magandang sitwasyon, napakarami din naman ang tutulong sa iyo. Yung legacy, yung iyong maitatanim sa kanila ay hindi basta sapagkat ito'y mamumunga ng mabuting kalooban. Kaya nga po, it give us quick and good result kapag po tayo nagdamayan o nagtulungan. At ang ikalawa po, ang sabi po dito, it teaches us to become selfless. It teaches us to become selfless. Ibig sabihin, pag sinabi pong selfless ay compassionate, self-denying, open-handed, helpful, love to help. Pag-ibig na po natin, pagmamahal na po natin ang tumulong sa kapwa. Ang sabi nga po doon ay yung pagiging selfless natin ay think less about yourself and more about others. Sabi po, think less, iniisip po natin mas iniisip natin ang kapakanan ng iba kaysa sa kapakanan ng ating sarili. Think less about yourself and more about others. Ang sabi nga po dito, in Philippians chapter 2 verse 4, sabi po doon, don't look out only on your own interest but take own interest in others too. Ibig sabihin po, wag po yung pansarili lamang po natin na kapakanan ang ating isipin din naman po natin yung kapakanan ng iba. Ang sabi nga po dito, makakaramdam tayo fulfilling, it's fulfilling to help others. It give us courage to help others. Yun pong ibig sabihin kapag po tayo ay selfless, tayo po ay may courage na tulungan ang bawat isa. In 1 John chapter 3 verse 18, in 1 John chapter 3 verse 18, ang sabi po dito, mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan ng salita lamang, kundi patunayan natin ito sa pamamagitan ng gawa. Hindi po natin po pwedeng sabihin na tulungan natin yon, pagpalasakitan natin yon,
bigyan natin ng pagkain yun kasi nagugutom, tulungan natin siyang makabili ng gamot, pero puro lamang tayo po salita at hindi po natin ina-apply sa gawa, wala din pong kabuluhan. Yun pong ating habag sa ating kapwa kung hindi po natin hindi po natin ilalagay ito into action. Ano, kung hindi puro tayo lang po salita, o ating tulungan 'yon. Pag malasakitan natin 'yon, magtulungan tayo, magkaisa tayo. Pero ikaw naman puro salita lamang, hindi ka naman gumagawa, hindi ka naman umaakto, wala din po yung kabuluhan. Wala din po yung kabuluhan. Kaya po, ang sabi po dito, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng bagay tayo po ay magtulungan. In Acts chapter 20 verse 35, sabi po ni Paul dito, in Acts chapter 20 verse 35, sa lahat ng pagkakataon ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan ng ganitong pagtatrabaho ay dapat ninyong tulungan ang mga mahihina. Alalahanin natin na ang mga salita ng Panginoong Hesus, higit na pinagpala ang nagbibigay kaysa tumatanggap. It is blessed to give than to receive. Kaya po sa ating buhay, wag po nating katuwaan na lagi lang tayo ang tumatanggap. Matuto po din tayong magbigay. Ang pagtulong po sa kapwa ay hindi lamang po sa pamamagitan ng pera. Ang pagtulong po sa kapwa ay hindi lamang po sa pamamagitan ng material na bagay. Marami po tayong pwedeng itulong sa kanila, yung talento natin, yung lakas natin, yung oras natin, yung panahon natin. Yun pong simpleng pagyakap sa kanila, simpleng pagtapik sa kanila, simpleng pakikinig sa kanilang mga saloobin, simpleng pangunawa, simpleng pagbibigay ng oras sa kanila kapag sila'y nalulungkot, nag-iisa, sabi nga po doon, nangungulila. Yung simple po natin na pangungumusta, yung simple po natin na pagpunta sa kanilang tahanan, simple po nating pananalangin para sa kanila, malaki po yung ang impact ng sa isang taong nangangailangan ng presensya ng kanyang kapwa, sa isang taong nangangailangan ng tulong ng galing sa iba. Sapagkat totoo po yon, hindi po talaga natin kaya na mapagtagumpayan ang lahat ng kabigatang meron tayo kung tayo po ay nag-iisa. Pero kung tayo po ay tutulungan, kung tayo po ay magdadamayan, napakadali po nating mapagtagumpayan ang lahat ng bagay. At ang sabi po sa ikatlo, kung ito po ay nagbibigay una ng good and quick result, na sabi po doon, tinuturuan daw po tayo na maging selfless. It teaches us to become selfless. Ang sabi po sa ikatlo, it glorifies God. Lahat po ng ating ginagawa, whether we eat or drink, or whatever we do it for His glory alone. Yun po ang sabi sa 1 Corinthians 10:31. Alam niyo po, ang lahat ng ating ginagawa, ang lahat po ng ating ginagawa ay gawin po natin para sa kaluguran ng ating Panginoon. Yun pong ating pagdamay, yun pong ating pagtulong, yung ating pong pagmamahal sa kapwa ay nagpapakita o tumatatak sa atin bilang mga disipulo, bilang mga tagusunod ng ating Panginoon. Sabi nga po doon, tayo po ay minamarkahan na tayo po ay mga tagasunod o disipulo ng ating Panginoong Hesus. Kapag po isinasagawa po natin ang mga kautusan po ng ating Panginoon. Sabi po doon sa Luke chapter 9, kwento ko na lang po sa inyo, katulad po nung sinabi ko kanina sa unahan, pumili ang Panginoon ng 12 disipulo. Pumili ang Lord ng 12 disciples. Why? Kasi para po magkaroon ng division of labor, para po mapadali yung pagpapalawak, yung pagpapahayag ng kanyang kaharian, para po maraming may sakit ang dumanggap ng kagalingan, para po maraming mga gawa at plano ng kaaway na mapigilan, na mawasak. Sabi nga po doon, bilang tao ang Panginoong Hesus may limitasyon ang kanyang kakayanan. Pero dahil kaya po siya kumuha ng 12 disipulo para kanyang makatulong sa mga gawain niya dito sa lupa. At alam po natin na nag-perform ng maayos ang mga disipulo ng Panginoon. Tinulungan siya at talaga pong binigyan po siya ng kapangyarihan para po magawa. Binigyan po niya ng kapangyarihan ang kanyang 2 disipulo para gawin ang kalooban ng Ama.
Kaya po, sabi po doon sa John chapter 13 verse 35, by this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Ibig sabihin po, talagang sa pamamagitan po ng mga ating ginagawa, mabubuting ginagawa, pagpapakita ng malasakit sa iba, malalaman po ng iba, malalaman po na tayo ay mga tagasunod, tayo po ay mga anak, tayo po ay mga disipulo ng ating Panginoon. Kaya po, ang lahat po ng ating ginagawa, alam po natin na ito'y ginagawa natin sa Panginoon. Kung hindi man po mapalitan, baka po tayo ay meron pong nararamdaman na meron po kasing sinasabi na ako na nga ang gumawa ng tama, ako pa ang masama. Ako na nga ang tumulong, ako pa ang napasama. Hayaan niyo po yung mga bagay na yon. Huwag po nating panghinayangan yung magagandang bagay na ginawa po natin sa ating kapwa. Huwag po nating panghinayangan yung mga bagay na ginawa pagmamalasakit po natin, sapagkat kapag po natin ginawa, hindi po tayo sa tao gumawa, kundi nagpapautang po tayo sa Diyos. Ibig sabihin, ginawa po natin ito sa Panginoon at hayaan po natin na ang Lord ang mag-reward. Huwag po tayong umasa na yung tinulungan natin, tutulungan din. Yung pinagmalasakitan natin, pagmamalasakitan din tayo. Yung minahal natin, ganun din ang magiging response. Ang tao po, hindi natin pwedeng panghawakan ng kanilang kaisipan. Ngayon ay oo, bukas ay hindi. Pero ang Diyos po nating makapangyarihan ay tapat na Diyos, makapangyarihang Diyos. Hindi po siya sinungaling, hindi po siya unfaithful na katulad ng tao. Alam niyo po ba na talagang ang Panginoon ay tapat sa kanyang mga salita? At ang sabi po sa sabi sa Hebrews chapter 13 verse 16, Hebrews chapter 13 verse 16, at sabi po doon, huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng Diyos. Ang sabi po doon, ipinaalaala po sa atin na wag daw po nating kaliligtaan ang maging mabuti, tumulong sa kapwa, sapagkat ito po ang the best na offering natin na pwedeng ibigay sa Diyos. Ito daw po yung the best offering na tinatanggap ng Panginoon. Our God is our great rewarder. Kaya po, kapag itinulong na po natin, wag na po natin isumbat, alalahanin pa, na kapag hindi, ikaw, tinulungan kita, ikaw, ganito ka, ikaw, wala kang utang na loob. Siguro po, bilang mga anak ng Diyos, bilang naliliwanagan na, wag na po nating isipin or wag na pong mamutawi sa ating labi yung mga salitang panunumbat na kapag tayo tumulong, dapat tayong tulungan, kapag tayo'y nagmahal, dapat tayo ding mahalin, kapag tayo nagmalasakit, dapat po tayong pagmalasakitan, pag tayo nagbigay ng ulam, dapat din tayong bigyan. Hayaan niyo po na ang Panginoon ang kumatok sa kanilang puso para po gawin din yung ginawa po sa ating kapwa na pinag-alayan po natin ng totoong pagmamalasakit at pagmamahal. Kaya po, ang sabi nga po doon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 11, 2 Corinthians chapter 9 verse 11, you will be made rich in every way so that you can be generous on every occasion. And through us your generosity will result in thanksgiving to God. Ang sabi nga po doon, magagawa daw po ng Diyos na tayo pasaganain sa lahat ng bagay upang daw po tayo ay sumagana sa ating mabubuting gawa. Nang sa gayon, ang sabi po ng Panginoon, nang sa gayon, darami ang magpapasalamat sa Panginoong Hesus dahil sa tulong na ipinibigay niyo po sa Kanya. Kaya po, wag po tayong manawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat ang mga tao pong yan ay naliliwanagan ng pag-iisip, nagpapasalamat sa Diyos na may isang tao na magmalasakit sa kanila. May isang tao na tumulong sa kanila, may isang taong nagmahal sa kanila, may isang tao na umunawa sa kanilang kalalagayan. Kaya po mga kapatid, ang sabi po dito po sa ating pagtatapos, ang sabi po dito, whatever you did for one of your brothers, you did it for God. So make your best in helping others without expecting in return, because He is our great rewarder. Ang sabi po doon, whatever you did for one of your brothers, you did it for God. So make your best in helping others without expecting in return, because He is our great rewarder.
Kaya po, purihin po ang Panginoon sa gabing ito. At ang sabi po doon, ano man ang ginawa mo sa pinakang maliit na kapwa mo, sa pinakang aba na kapwa mo, ginawa mo ito sa Panginoon. Kaya gawin po natin yung the best para tumulong, magmalasakit, at dumamay sa ating kapwa para po alam po natin na ang ating Panginoong Hesus ang ating great rewarder. Muli po, magandang gabi sa bawat isa at alam ko po na sa maiksi pong sandali ng ating pong pagbubulay-bulay, kayo po ay may natutunan, kayo po ay na-invite po ito na kayo po ay natuto, kayo po ay napagpala sa salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Father God, marami pong salamat o Diyos, Panginoong Hesus, maging sa pagkilos po ng iyong kapangyarihang banal na spirito. Salamat po sa gabing ito, sapagkat muli po sa maiksing sandali kami po ay nagkasama-sama para po pag-aralan ang iyong buhay at makapangyarihang salita. Salamat po o Diyos na ipinaalaala mo po sa amin na napakahalaga na kami po ay magtulungan, napakahalaga po na kami ay magdamayan, napakahalaga po na kami po ay magmalasakitan sapagkat yan po ang example o isang halimbawa na iniwan mo po sa amin. Marami pong salamat sapagkat kami laging natututo, kami po ay marunong ng magmahal, dumamay, magmalasakit sa aming kapwa sapagkat ito po ang iyong naisin. Patuloy po namin itong maisagawa ng buong puso na walang iniintay na kapalit. Pagkos, ikaw po ang mabahalang magbalik nito sa amin ng siksik, liglig at umaapaw. Lord, salamat po Panginoon sa kapayapaan na aming naranasan. Salamat po Panginoon sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong kaligtasan. At salamat Panginoon sapagkat una mo kaming tinuruang magmahal. Marami pong salamat o Diyos. Maging po ang sino mang nakikinig, nagiging kabahagi, nanonood sa programang ito, pagpalain mong lubos ang kanilang buhay. Lord, gumamit ka ng mga tao para tulungan sila sa kanilang sitwasyon. Huwag mo po silang pababayaan ng paggabay, patnubay at pagpapala mo'y patuloy nilang maranasan ngayon at magpakailanman. Patuloy silang magtiwala sa iyo at lagi po silang manalangin, magbasa ng iyong salita kung saan patuloy pong magkakaroon sila ng matuwid na landas. Marami pong salamat o Diyos. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi. Marami pong salamat sa inyong lahat. Lilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang sulit.